ka na mangutana sa tong tito. Kabalo ka, bata pa lang ko day. Ang napansin na kinako na sa tong tito ba nga. Ay, ang bata. Duda siya sa mga babae, subong. Di ko pa lang kung duda siya di siya gusto sa babae or... Ambot gani, Nakita ni mo. Hindi bala, ha? Magitog-butog ko makamo dati nga. Abi ganina mo na muna tumadayunan. Katong si Kwan, katong si Michelle. Ano sa may kanto. Abi ko gani, nangin sila kita na tumanong mo. Naging sila to. Mga tuman siguro ang relasyon nila. Ambot, Ano na dugay nga. di ba si Michelle pa diri nagkakadto kag nagagarit-garit sa iyo? Tama. Tapos, tingala ko nga, pagkasunod adlaw, nagbulag naman po. Gani, Tansa na ba yata ni Tito kaya siyempre nagalakat po ang panahon. Basi bala mag-abot ang panahon nga. Wala na gid sa sang maupot ha. Pero, grabe ba, nakoy, ato na rin duha. Wala sa problema man no. Adlaw-adlaw, may kapitbahay, may gibiyaning Tito Angelo ba, Angelo? Nana siya paborito na nga barbershop sa kanto. Barbershop pa. Ano? Wala man ang problema manong barbershop pa lang problema. na. Siguro pa sinami ang gupit, di ba? Tama na namin ganang gupit. Wala yung problema, pero pamangkot ako ba? Naman sa barbershop. Anong diriman niya paggupito ng katong barbero? Tama no. Oh, ato na yung barbero, magkanto na rin. Tapos, naba na yung maggupit na yun alas 7 sa gabi eh. Siguro manong bala siguro manong kasi kung kuhain night shift. Wala magiging ano, pero Manong pansin ako na kingana ba? May ilang tana Kami nga, tana-tana ko, gusto na kahubugon kina kaya si Tito Angelo. Buat mo siyang ganun manong Nagaduda ka kay Tito? Ambat lang ko, di ka magambal nga duda ko kaya basin makasala ko, pero sunod adlaw, hubugon ko na yung Tito. Butsi mo manong Dalaan ko na nirigda ng dagang kayog mga ilim nun. Ikaw na dabahala manong Ako lang ko, Pero manong bantay ka bala kay Wise Manasa. anong wise? Wise ba? Ang wise ka ni. Kung pabatyagan niya nag-shot-shot, wala man na sa nagabata maupo.